Yun na nga mga Aji, ito na sila yung ilalaban natin. Yan, pakita ko lang sa inyo ng paisa-isa. Ito mga Aji, ito yung gabaldon. Kung yung subaybayan yung mga previous videos natin, ito yung magaling natin na maro. Ito naman yung Cebu natin. Cebu good siguro datingan na ito kasi medyo mahaba galamay. Yan, isang buwan na mahigit yan mga Aji. Yun din, ito din. Ganun. Ito Cebu TM to mga Aji, yung nasa top 9 natin baby. Yan, nasa top 9 natin yan. Yung pinakita ko yung pula dun. So ito yung pare-pareho to mga Aji. Itong yan, isa, dalawa, tatlo. Yan mga Aji, isang buwan na mahigit yan. Itong gabaldon siguro 2 linggo na. Tapos yun, may isa pa tayong gabaldon dito. Yan, gabaldon. Maliliit to mga Aji Parang one size smaller to kaysa sa TM size. Ito yung, yan, salmon yan mga Aji. Lalaban natin yan. Kasi ito may good pa tayo. Isa pa, ito yung bagong dating natin. Yan siguro parang pa-OS na yung datingan na ito. Yan. And then ito, OS din to. Tapos ito, isang salmon din. Yan sila. Pero hindi ko alam mga Aji kung makakailang fights kami ni kadagit nyo, ni Ryan DC Mandaragit. Pero ano pa man mga Aji, supportahan nyo sana kaming dalawa. Friendly game lang. Yan. Pula. Ito yung itim. Yan mga Aji. Comment nyo na lang kung ano yung gusto nyong gagamba dyan mga Aji. Pero ito na yun yung nadala natin. Nagdala ako ng gagamba pa mga Aji. Kaso nangitlog kasi siya. Ito naman pang ano ko lang to mga Aji, pang substitute lang kung baga kung walang may pares. Yun, ito sana kung dalawa. Yan mga Aji. Kaso nangitlog siya. Good size yan, yung orange na yan. Gusto yung tigre na parang may pagkaitim. Yan, TM size. Pala mga Aji, yung request nyo na putol yung paa, yung sa likod, hindi ko may dadala yun mga Aji, gawa ng yun nga, putol yung sa likod na kaya naman mga Aji, dadaling ko yun, tapos yun yung papakita kong laban sa inyo. Kaya yun yung mga dinala ko mga Aji. Ito medyo kalakihan ang tiyan na ito, pero kaya na yung mga Aji.